Hindi, kung babayaran ko ng 1 year, tapos bahala na sila pagkatapos. Okay ba yan, ma'am? Hindi po nila kaya yung pa-extra lang po yung trabaho apartment nila. na lang. Opo. Okay. Yun po sana ang gusto kong Doon sa mangyari. tatlong anak ninyo na Opo. pa-extra. Mga anong klaseng apartment po kayo, ma'am? Yung kaya rin po nilang upahan pagka natapos yung mga down po na itutulong Basta po yung sa first, akin, second, third, sa amin. kumbaga, anong suggestion? Mga ilang buwan kung mabayaran para tansya na po natin? Siguro po yung mga 5 months na. 5 months to pay. Saan lugar ba? Doon lang din po sa Anabo. Sabihin natin Opo. siguro 5, pati kuryente, tubig. 5,000. 25. 5 25. Siyempre, ma'am, isa-set up natin. Lalagyan natin ng mga furniture, appliances kasi wala silang magamit. Yun na lang po ang... Ano po ilalagyan natin appliances? TV, rep, Wag naman po yung masyadong maraming bamahas kuryente. Konti lang. Baka wala silang... aircon, ma'am. Pwede naman siguro. Wag na po. Basta tama-tama lang. Opo. 5 Yun months lang na. po ang gusto kong hilingin sa inyo po. Kung Kasi bilan natin po, kayo ng tricycle, pwede po yung anak ko nagta-tricycle eh. Oy, Marunong pwede. pong mag-tricycle. yung isa, ma'am, pwede natin sa angkas. Tricycle, tapos bibili natin ng motor. Po. Okay, sige. Okay, inaano mo to? Binan ng tricycle, yung isa, tapos yung isa angkas. Oo. I-register na sa angkas. Last na naman para lubos-lubosin natin. Kasi tatlo sila. Ngayon, ma'am, meron kasing sale yung Grab. Kung kukunan ko siya ng sasakyan, kanya maliit na sasakyan para pang Grab. At least makatulong. Okay sa yan. Okay po. Kung ano po ang maibibigay niyong tulong Sulat sa mo. akin, maraming po salamat. Grab, sasakyan, angkas, tricycle. Pati yung tricycle dapat may prangkisa. Tapos 5 months to pay na apartment. Tapos set up natin ng mga furnitures. Plus babayaran natin itong pagkahaba-habang utang. Patawa si ma'am. Okay na ba yun? Lubos-lubusin ko na po. Oh, sige, Idol. lubos-lubos mo. Sige, meron pa. Yun na nga po. Yan na lang po Ito lahat. na. Pag nagawa ko na po yan, ma'am, okay na. Balikan na kayo. Po. Okay, tawagan mo si Shane. Ang pinakamura kasi ngayong sasakyan na bago, brand new. Wigo, yun ang pinakamaliit. Magkano, Vigo? Nasa 600. 600 na lang. Parang 120 na tricycle. Magkano? 720,000. Plus yung sa pang-angkas, may mga 30,000 na motor eh. 750. Plus 30,000 yung apartment down. 6 months. 780. Plus yung mga furniture, appliances, lahat-lahat na is-set up natin. Sabihin na natin siguro 50, sarado. 830, sir. Ito, magkano ulit ito, madam? 18,000 po Plus yan. 18,000. Yung sa TV mo. Oh, binigit mo sa TV niya. TV. Magkano TV mo? Ilang hulog na kayo rito? Unang 1,800 monthly. Oh, sabihin natin 2,000. 2,000. 8,000 na lang. Magkano ba yung original? 24,000. 24. 24 minus 8, magkano? 16. Plus 16. Ayun. 864,000. Okay. Meron pa, sir. Meron pa, sir, 5,000 sa Yung 8,000. 5,000 sa ATM. 5, pinaalala sa akin ni ma'am. Munti ko makalimutan yun. 869,000 po. Okay. Ngayon, siyempre, pamasaya natin sa aeroplano. Run up na lang natin ng mga 10,000 aeroplano. 879 po. Tapos, ito para sure tayo na hindi na mabankrupt at maasikaso. Ano bang business ang pwede? Tindahan po. Grocery lang po. Marami ng ano Grocery. yung ano. Okay. Grocery, laman natin 50. Kano na? Total, sir, 929,000. Motor, sumabi ka na. Nandito na tayo lahat. Sabihin na natin. Diba gusto mo motor? Oo, para marunong. Meron service ka sa pagsundo sa kapatid mo? Pagpasok? Mag-aaral pa po yan eh. Natigil na po yan ang pag-aaral sa anak. Ayaw ata ng bata. Pero sige, pinipilit ka ng mama mo. Hindi, Andito ito na lang. po. Magkano po yung motor? Another 30. 959,000. Sa set up tayo ng apartment. First, second, third. 1 year. 5,000 lang po sa inyo. Oh, plus 50 ulit. Lagyan mo siguro lahat na magamit. Lahat na. Baka mga 50 ulit. 1,059,000. 1,059,000. 1,059,000. Okay na yan, ma'am. Okay na po yun. Kasi wala pala silang kakilala. Siyempre, dapat. Siyempre, meron yung for the rainy days. Kumpleto kayo sa ID. Meron po kaming ID. Kasi, total ma'am, sabi niyo, walang kakilala doon para naman kung sakaling mahina yung benta sa tindahan, maglagay tayo ng savings account. Ay. Magkano kayong savings account pwede sa palagay niyo para for the rainy days kung sakasakali? 100,000. 100. 1,159,000. Okay. So yun po yung deal para kayo po ay magkaroon ng panibagong panimula. Pag-isipan po natin yan. Tawagan mo na si Shane. Sabihin kay Shane,